Parating na po si 01 Moto. Kaya naman dyan, tarpulin ka na eh. Kaya na. Kaya naman. Ayan na si Boss Arch. Boss Arch! Woo! Shout out XR City. Alright. O sige, sige Boss. So dumating na po sila mga ka-explorer. Ayan. Sundan natin si Boss Arch. Woo! So ayan na po, nagwawala na yung mga big bike nila. Grabe. Ito na si Chairman Chairman 01 Moto, Chairman Archie Morales. Ayan. So lalapitan natin mga ka-explorer. Starstruck. Picture kaya Chairman Archie Morales. So ayan no. Grabe, daming gusto pa picture kaya Boss Arch. Talaga naman shoutout ka pala Papa P. Prespio, kung nasan ka man, pati ka sumama. Dito na si Boss Arch oh. Ayuda ni 01 Moto, ayan oh. Alright. Yan, yan. Ayan. Salamat, salamat. Oh. Sir, baka maubos na. So ayan po mga ka-explorer, talagang dinudumog si Boss Arch dito. Starstruck ang dating. Woo! Alright. Ayuda, ayuda. Ayan na, ayan na. Lagi natin tropa natin, Black Ravens lahat. Baka nyo, dala pa ang sticker. Dali na ako. Shout out natin lahat yan. Shout out Sincere Moto Vlog. Ayan, shout out Ilocano Explorer Riders Channel. Subscribe, subscribe. Subscribe kayo dyan. Support natin local motovloggers. Shout out yan lahat. R150 All Star Nation. Oh, ayan no. Ang tracer ni Chairman no. Woo! Sir, ayan, shout out sa inyo. Salamat, salamat. Alright. Yan, salamat. Sticker Herman. Meron kayo nakatago. Mawawalan ba kayo? Wait lang. Relax lang, relax. Relax lang. Dami, dami. Ganito pala rito, no? Para charity, no? Talagang, di ba nung sinabi ko pa sa'yo sa group chat natin sa 01 Moto Boss, sabi, parang tatawag yata si Teki yata yung sinabi mo, no? Parang hindi na ano. So, tapos isa lang yung vision nila. Nakakatawa talaga. Bait kasi mga nod yung anak namin. Subscriber pa rin. Hindi natuloy ang grupo ngayon eh. At least nakalusot ang isa. Pwede na yun. Yeah, we are now
presence of our first motovlogger. Yung nagbenta ng kay Red Tube last month. Sir RG 01 Moto lang malakas, number 1. Woo! 01 lang malakas. Pero dito pero, dito naman yung pan. Welcome to the sir. Ay, salamat. Wala ka lang maganda. Salamat sa... Actually, kakapunta ako lang dito at ramdam na ramdam ko yung pagtanggap ninyo. Kaya sa lahat ng provision na pupunta ako, yung Ilocos Sur ang lagi ko binabalik-balikan. Actually, yearly ako nandito. Hoping ako na 2020 sana makalusot. Pero yun nga, napagbigyan tayo. At also, naimbitahan tayo ng Black Raven tsaka ni Sir Paching para magsalita rito sa harapan ninyo. At totoo naman, medyo na-overwhelm ako. Actually, hindi pa na medyo na-overwhelm ako na ganito yung pag-welcome nyo sa akin. Kasi honestly, ano lang naman ako rider, vlogger, pero tuwan-tuwa ako na naapektuhan kayo in a positive way sa mga pinaggagawa ko. At least bilang tao, nagagawa ko yung mission ko sa mundo na maka-apekto in a positive way. So, salamat sa inyong lahat. At salamat sa pagtulong. Bilang rider, sobrang nakaka-proud ako na sa Ilocos Sur lang ako nakakita ng ganitong movement. Tagal na ako nakakita ng nag-charity. Mga dami kong group na nag-charity. Sa Metro Manila, marami nag-charity. Pero lahat sila divided. Dito sa Ilocos Sur, dito ko nakita yung mga riders, merong united front. Nag-charity talaga sila para sa isang mission. At ang nakakatuwa, weekly na lang nangyayari ko, no? Grabe, no? Weekly, no? Since September. Kaya tuwa ko nandito ako na cover ko itong event ninyo. At sana makita ng buong Pilipinas at sana pamarisan na hindi lahat ng riders ay laging may differences. Ang differences ay nasa isip lang yan. Pero lahat tayo, isa lang lagi ang mission natin, laging tumulong. Shoutout sa inyo lahat. Maraming salamat. Advice din dyan. Sana next year ulit, nandito pa rin ako. Salamat. Anong advice mo sa amin? Message kayo team para. Hindi, advice. Advice ko. Sa mga riders. Yun, sige, sa mga gustong mag-motovlog. Actually, madali mag-motovlog. Walang mahirap pag pinuuna mo ang passion. Bago ka mag-expect, mag-invest ka muna. Invest your heart in your creations. Talagang gaganda yung mga ginagawa ninyo. Also, huwag di kayong mag-expect agad ng something in return. Bago ka mahalin ang tao, make sure na mahal mo muna yung sarili. May sama na po nga napigsa, napalakpak para kay Sir Ars from 01 Moto na binisita pa niya. Galing Manila actually kahapon. Big thanks kay Sir Paching. Sir. He made this possible na makapunta si Sir Arch dito sa Ilocos Sur. Okay. Hello. Nahihiya na ako. Makisuyo ng gumatang sa Brebaster. Naibusan tayo. Master Sobrang. Chairman, Wala na sir. Basta, ang dami nyo. Chairman, papik kami, Chairman. Sir si Ilocos Sur. Tara, dito tayo. Ay, sa taas. Andre, R150 All-Star Nation. R150 All-Star Nation. R150 All-Star Nation. Sige, sir. R150.
Philippines. Ayun o! Mamaya, concert, meron ako sticker para sa inyo. Wow! Woo! Mawalan ba kayo? Sir, mapalit, hindi kita tababan. Hindi kita tababan. May paparonin. Hindi ko lang taabay nyo ng Vincent kayo. Contact Nights Riders Club Nation. Yun nga mga amo, no, maraming nagtatanong sa akin kung saan daw nagsimula yung riding career ko. Well, eto sila ngayon, kasama ko sila ngayon, XRCT. Yan, dyan ako pinanganak ng grupo. Sila yung Ilocos yung chapter namin. Ako sa Manila noon, sayang wala yung presidente namin si Papa P. At least, may isang nakarating. Kasi di ba taon-taon magkakasama tayo? Okay. Meron talaga na- Ilocos Tour. Kaya nung tawag ako ni Sir Paching, talagang sabi ko, Sir, tara, puntahan na natin to. Kasi yung kabsat, lagi lang ako nanggugulo sa GC nila. At least ngayon, di ba, magkakasama tayo. Hindi ako sumablay. Oo, sir. Next year ulit, alam nyo na. Sana next year okay na. Maganda Okay, kami sir. ulit ng ano, Lechon. Uod ulit. Yung uod ulit, sir! Oo. Uod ulit, no? Uod ulit, sir. Emerald, uod daw ulit. Uod nyog. Uod nyog. Yung ano, masarap sa una, pag tumatagal, parang tataka ka na eh. Grabe, oh. So kanina pa kayo rito? Oo, sir. Mga Salamat sa 9. pagpunta. 8. Siyempre, ako, supportante niyo ako. Yan. 01 lang malakas! 01. Bilhin lang maingay. Ayan. Ay, taga, kunin ko yung ano, tinabi ko para sa inyo. Woo! Yes! Yay! Iba sa amin eh, special. Special yung sa amin. Special. Salamat Boss Arch, Chairman. Ayan o. Salamat Chairman 01 Moto. I love you. Nabading na. Ang mula tilahin na mabat. Puro na talaga. Ewan mawarasan namin naman. Yan na. Kunti na lang. O pila-pila. Ayuda ni Chairman. Kung sana kumasya. Ayuda ni Chairman. Mabigyan natin si Mama. Oy. Sir, pagiging gusto, sir. Wala na. Akin na to, akin na to. Ayaw yung special, nagtabi talaga para sa team concert. Ma'am, pasensya na po. Hindi ako handa na ganun kayo karami. Sabi Okay lang kasi yun, sa akin, Chairman. charity, hindi ako sabi convention pala. Ganito talaga Chairman. Nagsimula nung September tong ano charity. Anniversary nyo lang din pala. Oo nga pala sir. Congratulations, 3 taon na ang Ilocos Sur natin. Dumadami pa kayo. Keep it up, good job. Good Thank job, you mga Chairman. brother. Ayan. Thank you Boss Arch. May camera nan sir. 1, 2, 3. Tapos may usapan yan. 1, 2, 3. Kanina Okay. nakakatuwa eh. Pupunta kami rito, nagkalat kayo eh. Kahit saan ako lumingon eh. May nakabester ng Okay, XRCD. mga nakabes sa XRCD. Yan. Salamat. Ayan. So yun mga ka-explorer, no, mga elite, yung mga grupo ko, meron din tayong vlogger dito. Kagrupo ko din at nakakatuwa na marami na kami. Ayan po. Shoutout nga po pala sa YouTube channel ko, Ilocano Explorer Riders Channel. Ayan po. Yun no? Opo. Sa'yo pala yun? Opo sir, sa Chairman. Nakasubscribe ako dun eh. Thank you, Kayo pala yun, ha? Kayo pala yun. Opo Chairman. Ito, sa mga subscribers ko, kung gusto nyo malaman yung history ko sa dati kong grupo, subscribe kayo sa channel niya. Ilocano Kung ano yung Explorer. mga pinaggagawa niya rin noon, basically ganun din ginagawa ko noon. Thank you Chairman. Ayan, salamat. Ayan, shoutout sa inyo, Kabsat. Salamat. Next year uli. Sana mas malaki na yung uod next year. Yung sa ano, Chairman ko na yung malaking yung talaga yung mga ganyang kalalaki no, para sulit yung isang subo. Tsaka 5 tagay muna. Para matapang-tapang tayo. Ang lalaki na eh. Nakatakot na. Oo, Chairman. So, paano mga brother sister, babalik muna ako ron. Salamat ha. Salamat. Ngayon. Salamat sa inyo. Thank you Chairman.
CC. 1, 2, 3, go. Sige, bye. Babae lang malakas. Girls ng Exam City. Tara ma'am, mga girls ng Exam Yan, mga babae namin yan. Lady Riders ng ano, Ilocosur, Explorer. Yan. Guray, guray, guray. Alright. Bale, bukas pa ako uuwi. Libre ako mamayang gabi. Pag libre kayo, tara. Dito ako nag-stay sa sa Bigan, sa malapit sa Petron lang. Sa labas lang. Malapit sa Wiltec. Ay, oo. Lagi Chairman. Basta doon lang. Legends. Legends. Tama yun, Legends. Ay, oo. Sige, Doon lang Chairman. ako, PM nyo lang ako or punta kayo sa lobby. Tara, bababa ako. Sige, Chairman, mamaya. Sige, kita-kits mamaya kung pwede pa. Sige, Chairman. Salamat. Oh, yun. Salamat. Thank you. Salamat po. Okay. Okay, mga brothers. Chairman, ingat, Chairman. Mamaya, Chairman, kita kits. Alright. Woohoo!